good evening, good morning, and good afternoon wherever you are. Everywhere? Everywhere. So ngayon, I'm fixing my Christmas tree naman. Ala, ayun, shoot. Take a little time, baby. No, ayun, baby. So this is my 30-foot Christmas tree. 30-foot. Ay, may isa pa pala nyo. Isa na. Carry mo. Yes. Baka matumba So this is our Christmas tree. Sweet Christmas tree. Bukan na natin. Patikin niya. Kaya lang, dapat meron siyang sa pen, diba? May anong ng Christmas tree mo ngayon? Motif? White. I want white. White Christmas? Ito, wag ng ganito. Do you want white Christmas? Hmm? Hindi yan na. Wag na lang. Okay, yan. Walisin na lang. Walisin na lang. Hindi, asan yung red na ano? Ah, may red ako dito. Towel. What? Towel? Saan dito, Mi? Sa mga towel, yung plain red. Yung plain one. Bakit ito? This is also from my tita. Yan. Tapos, ito magiging sa baba. Baka na. Bubukan na natin yung mga okay na. Noon pag nagaganito ako, si mama, ang iniisip naman niya yung mga pangregalo niya. Yan yung mga ibibigay niya, yung sa mga taong gusto niya bigyan ng regalo. Nakabili tayo ng ganito. Gusto ko yung ganito po niya, ganito po niya. Yeah. Thank you. Tsaka yung sa gitna. I guess. Yeah. Oh, no. Kayo ba? Nakapag-ayos na rin kayo? Isang dami na. Hindi ko nababasa yung mga comment. Ito yung medyo sikat ngayon yung mga ganito lang kaninipis na Christmas tree kasi yung space hindi siya matakaw. Hindi siya basta uubos ng space. So, ano ang tawag sa ganitong Christmas tree? Wala. Hi, Ate Irene na baha. Good evening sa inyong lahat. Sino pa mga gising? Marami pa bang gising? Minana ko lang din itong Christmas tree ko sa aking tita Celia, yung ate po ng mama ko. She used to give me some stuff na napaglumaan niya kasi she knows na talagang aalagaan ko. Just like our lola. Though marami naman kaming mga pamangkin na malapit din sa kanya. It's just, ako lang yung mabilis talaga, yung agad-agad na nakakakuha. Yeah. So this will be my Christmas tree for this year. Hope you like it, my mom.
O, diba? Ang cute, ang simple lang. Dito rin mga palamutik natin. Ate Hazel Papa, hello. I want everything in this Christmas tree color white. I have my white Christmas ball. Kalat natin siya. Yes, anak, tulungan mo na kami dito para may butos tayo. Tulungan mo dito. Sa taas din nito. Hi, Ian Guzman. How are you? It's white and silver. Isa pa yung white. Ay, ito hindi. Ayan, yung Christmas light. Meron din ako ng ganito. Mamaya pakita ko sa inyo ng nalapit ko. Nakapit-log kasi sila. Ayun, nakapit-log para... Ay! Talagang pinagkaabala mo yan eh. Ang pangit kasi pag dito. At ito ba, may lagyan natin? No muna. No muna. Lagyan ko na rin ito lahat. Buo na. Ulad lang ng charger. Kahit pag masyado hindi kita na. Kasi hindi naman siya nakikita. Hi Janet, how are you? Ang lang kung matanggal pa rin.
aking ano yung ibang feather. Nung bata ako, alam nyo, excited na excited ako gumawa mag-decor ng Christmas tree. Sabi ko, pagtanda ko, ganyan yung gagawin kong design. Gagayahin ko siya, yung ganyan. Saan yung star na? Ito. Ayun. Okay. Saka ba, wait lang. Ito na yung feather. Ano na. Wow! Lagyan niya ng ano, ang tawag dito? Christmas light? For the lightness of the Christmas? Si English. Kaya ako mag-brush dito, para may mag-brush din ako na hindi ako mag-brush. Sa akin ito may ayun blue. Just get this my favorite color. May tatlo. Oh, diba? Asan yung mo? Yun o, ito. Ba't di mo nila itong bulaklak? Diyan na, ha? Diyan na. Yung silong part mo. Hindi mo kapagkaan mo. Okay. Ito sa baba. Parang huling yung pabot eh. Ito pa Christmas balls eh. Kasi sabi ko, bakit ako pinagawa? Nagbugbog na yung sa gitna. Nagbisit-bisit na sulod yun.
Ayun yung balls. Good morning sa inyong lahat. Sino po mga gising? Sira ulo ka, abot ko. Hayop ka talaga, diba? Paka-basher mo talaga, no? Ay, ganyan yung design ko sa baba. O, ganyan talaga. Pwede naman natin ganyan. Thank you. Take a little time, baby. See the butterflies fly. I'm not sorry. Ano? Hindi ba ito? Hinalagay din yun. For the joy. Ito yung binata mo na. Yung parang paribon siya. Love. Asan yung... Asan yung star? Yung star kanina, na pinapailangan. Ano mo yung may kasama? Oo, yun na lang. Yun na lang, yung gamitin natin. Gusto kailangan niyo pa, nagsusolar yun. Kasi, ano yan? Hindi siya pwede saksak. Tuloy nga natin. Kaya parang alagay yun. Baka sa Christmas tree talaga yun. Yun nga, kasi kalit-kalit siya pababa. Kasi solar. Paano yun naalisin mo dyan? Ano na saan? Ibabad mo muna yung Christmas tree saan? Pagtanghali. Oh my gosh. The star of the Christmas tree is going to turn. So you need to roll it in the Christmas tree. Ayun. Talaga. Ano yun? Ayun. Saksak. Hindi na ganyan natin. Ito dito po sa part na to. Lalailaw mo lang. Hindi ito dito. Katamad ko sa put mo. Sorry. Pati ko na lang napunod mo. JBT Chador. Ate Marisol, why are you still awake? Ito yung laylayan siya. Hindi natin ilalagay sa ilalim. Anxious ako. Bakit?
Baliktad. Dapat. Diba mga kanilaki ko? Nakaya sa camera. Kung uwi ka siya, sila maiwan dyan. Sila po, inuunat ko. Sila yung mga nandito. Ang ganda ng pag-ngilang. Siyempre, ilawin kita. Pinakuha ka naman niya mo. Bak, come sa bak. Ano sa ilalim yung malalim? Pasok mo sa ilalim. Are you ready to see what I'm seeing right now? Dito ka na. Ay, sorry. Ito, hindi na ito nalagay mo. Lagay natin ang ito. Peace. We have love. Faith. Faith. Love. What? Love. Ano yung mga kailangan natin sa panahon? Peace. Hope. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we had for Jesus. And be the one to guide us. It's another new start. And may the spirit of Christmas so always in their hearts. Are you ready? We are ready. Hila mo? Ay, patayin natin yung ilaw. Yes. Yeah, because... Yeah. Ayan. Ay. Go. The other one And the other one? in the last part of the Are you ready? We are ready. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Uy, iyak si Ma'am si G. Kasi yun nga, paano yan pag nawala na ng igawa ba ito? Ang ganda. Ganda niya. White Christmas. Ganda, diba? Mother, may Christmas tree na tayo. Ganda, diba? Oh. Love it. Ganda. Slow mo. Iba pa. Party. Taray daw, sabi ni Maring Jenny. Ano po ito? Solar light po itong ating Christmas light. So, paano yung magiging solar dito sa loob? Hindi, ilalabas niyo yung Christmas tree kasama yung Christmas tree. I-charge po namin sa labas, tapos ipasok ulit. Yun ang ganda. Pero parang mas gusto ko yung isa. Parang pag gano'n siya. Diba?
You like it, mga moms? Thank you sa Gaysay. Efren Guray, thank you. Jasmine. Kaya punta na kayo kay, Maymay Flores. Kasi, ang ganda ng highlight. Parang sobrang dito. Sana doon mo pinuwi sa may malapit sa Pinto. Ayan na naman tayo, Marcy. Si Mars Jenny. Ayan, magkano bili mo sa Christmas light? Maymay Flores is the key. Mag-PM lang po kayo sa kanya, mga moms. Solar lights po yan. Para nasa bintana lang yung solar charger niya. Hindi, abot yan dito, oh. Ha? Ilalabas? Yan, dito, oh. Ay, hindi, sarado na yun. Sarado nga eh. Paano? Hindi pala ito yung Kukuha na lang kami ng araw, tapos diba? Hindi ba nasobrahan yung ganun? Hindi naman. Ilang lights? Saan mo bili yung Christmas light? Kay Maymay Flores po. PM lang po kayo kay Maymay Flores. Mga regalo na sa ilalim. Ay, meron pa akong Gifts na. Meron pa akong hawakan mo. Yung? Yung chocolate. Dili. Lalanggamin yun. Saka kakagatin na rin yung mga malalaking langgam dito. Ayun nga, may mga malalaking langgam pa na papasok. Mga bayat na langgam. Mga baklang langgam. Asan yung mga dumating na I'm gonna show you. Halika tayo sa isa pa. What was that? Nabili ko ito sa Xiaomi. Sa Xiaomi? Yeah, I bought it in the Xiaomi. What's that? So, try natin siya. Dalawa lang pala to. Ay, Oh, candy. cane. Cane. Meron tayong bumbubi. Meron pa? Yeah. Candy king. Wala alam nila. Ang laki. Candy. So, kahit ubusin mo na ito na ubusin, bahala sila. Ano? Let us try. Let us try. Let us try. Can't hold you back anymore. Hello? Saan daw po nabili yung Christmas lights? Maymay Flores. PM nyo lang po si Maymay Flores po. Doon po nabili ang Christmas Sabi niya mga lights. solar lights. Para daw nasa bintana yung solar charger. Dapat daw bandang pinto, sabi ni Maring Jenny. Dito oh. Ba kaya dito ni? Pwede na. And po siya, nag-ihip din po. Shannon, jingle bell, jingle bell, jingle bell. Ang lambot, pero ang haba. Ano ba ito? Gusto ko siya ilagay there. Kaya lang kasi yung What? hindi siya ma-appreciate. Ano? May naway ko na kami. Bakit? Hinguin ko ba? Ikaw, wala sa kami. Ang importante, hindi pa ako sumusubong. Huy! Naka-live. Kaya si... Sa pinto daw. Halika rito, Mars. Ikaw gumawa. Halika. Ang galing mo ba na magbomba dun? Ganyan naman. Ang galing mag-blow. Gabi na daw. Dito lumalabas na. Gabi na daw, Mi. Hindi daw siya makabanta. Gabi na daw. May curfew. Sabi mo alam. Ganda na, Ma'am CG. Pasko na talaga. From Christina Deramas. Magaling talaga yan. Panlaban. Pandayo. Mimi, nagiging violet ka. Violet na.
Ay, hindi. Marami po siyang imbakan ng hangin. Kaya magaling siya. Dinog show. Ay, sorry. Bastos. Mismo, pang dayo. Ayun. Dito na lang. So, ay, labas ka. Pakita mo yung window natin. Parang nakagano. Ay, yung window namin pang mayaman. Ay, sala. May yellow po kayo. Hindi, sabit ka lang natin. may Christmas decor din dito, oh, yung basahan. Pwede si mga yan, panira. Yan. Ay, ang galing. Diba? Walang ano, hindi siya pati ang ano naman. Tapos ipukpok mo sa kanila. Kaya ito lang sa mga. Tapos si Santa. Ang baduy daw. Sabi ni Maring Jenny. Ay, wait pa lang. Atake natin. Si Tumi. Santo. Dapat yun nakabiti. Okay. Jenny, dalawa lang yan. Kung di ka ingitera, naiingit ka sa akin. Pabili pong siya. Shampoo? Wala na, B. Ito yung ano ko. Walang good item. Yan yung mga nilalapag sa ganun. Saan? Saan tilalagay ito? Eh, dinikit nyo na dyan lahat ng mga ano. Dapat dyan yun. Hindi, lilipat mo pa yan dyan. Hindi yun dapat sa inyo. Kasi Christmas na. Sila dapat nakapestic. Kaya nalalagay sila. Maring Jenny, padala mo muna ako ng 5,000 Mars kasi gagawa ko ng mga trucks dito, mga rocks. Tapos nila ilalagay. I-Gcash mo muna sa akin, Mars. Ang dami mo rin sinasabi. Lagay mo doon sa balikat mo. Ay, nag-comment si Tita Mirna. Oh, naitayo mo na ang Christmas tree. Yes, Tita. Siyempre kasi last year, hindi ko talaga kaya itayo. Hindi ko pa kaya. So, sa ngayon, yan lang muna. Doon mo kaya sabit mo, malalaglag ba yun pag dyan? Kaya lahat maarawan talaga siya. Kailangan niyo siyang ilabas. Dumi. Kasi hindi naman siya bubuksan ng 24 hours. Eto, bubunutin mo lang naman yan. Kasi babalik. Oo. Kala ko dadalhin yung buong Christmas tree sa labas eh. Wala. Naunsa ka. Huwag ka nagpapaniwala kay Maring Jane. Ito hindi pa ito i-didicate. Saan ba ito? Reid Allen, ramdam ko yung Pasko sa kabilang bahay namin. Naririnig ko na nga si Santa eh. Doon ka muna, ano. Ayusin mo daw desisyon mo sa buhay, sabi ni Maring Jenny. May desisyon ako, ayaw mo lang talaga. Magpapadala ka lang ng 5,000, ayaw mo pa. Awayin mo ako dito. Ibas nyo nga yung Jenny Telo Santos na yun. Pwede kasi ito kaya lang yun. Tita Mirna, kami mga lights pa lang. Ang baduy daw kasi. Hindi nga ka lang 5,000, baduy agad. Sira ulo. Ano ba pinakadikit? Fresh mo Althea, parang may something, Reid Allen. Kung ayaw mo kaming tulungan, okay lang naman, Reid Allen. Yung ibabash mo pa kami dito. I do not know lang ha. Ganyan ba? Oo, ganyan. Oo, parang mas maganda. Huwag na. Oo, You don't know kasi. You don't know. ang sabihin mo kasi, Allen. You don't know the liar is ma fake. Ayoko na lang mag-comment. Uy.
Tapos sasabihin niya, yung regalo ko dyan ha, tabi niya. Huy! Ayun pala, i-akyat ba ito niya? Nakit ka ulit. I-release ko na yung ibas niya. Ibigay ko na kayo. Ha? Kasi, pabigay sa'yo lang kasi. Christmas tree din ba yun? Yung nilalagay? Garland. Mga garland. Yun siya. Pati daw yung Christmas tree mo, ang lungkot ng kulay. Sabi niya. Maring Jenny. Kasi ba yung yun? white Christmas. Ano po bang kulay kapag white Christmas? Rainbow. Ibash nyo nga po yung Jenny Tolentino. Sige na. Ibash nyo. Sige na. Ayoko rin magsalita talaga sa chika mo, ha, Reed Allen. Okay lang yun. Hawak mo naman lahat ng ebidensya. Isang clip. Bakit naman daw kasi white? Bakit hindi? Christmas tree ko to. Una sa lahat, bakit ka nakikialam yung Christmas tree ko to? Nakilaman ko ba yung mga tanim mong gulay? Na inano mo lang sa Arinola, tinanim mo lang sa Arinola. Subukan mo daw, mas report niya daw talaga tong page mo. Diba? Sila na yung nakikinood, sila pa yung may ganang mag-aali. Grabe si Maring Jenny. Diba? Ganyan siya. Nakikialam ko siya, hindi na lang magtalim sa Christmas tree. Ganda mo daw kasi, Mi. Send tips daw, sabi ni Allen. Ano na? Ganda mo kasi, send tips nga, Mi. Uy, ulul. O sige, hindi na daw siya manonood. Sabi ni Maring Jenny. Pwede nood lang. Hindi yung ako pa yayaw-yawan mo. Hindi naman kita inaano. Ito yung naaway. Parang hindi kaya ako yung naaway. Wala naman ako nabas. Okay yan, maaliwalas tignan. Maria Gabales. Ayaw po. Ay, Mami. Mami G. Wala, hindi na nagko-comment si Ate Jenny. Kasi piniim niya na ako. Pakibalot na lang po yung regalo namin, ha? Huy! Okay, maaliwalas tignan. Yan na ako. Ilan ang viewers natin? 63. Sila eh. It's already 11:35 p.m. Maganda siya sa personal. Ipatong kaya natin siya sa sofa para umabot sa pista mo. O kaya sa lamesa na lang natin ilagay sa dining. What do you think, Maring Jenny? Sa dining ko na lang siya ilalagay sa ibabaw. Miss ka ng lamesa. You do not, the liar is to know. No. Gusto mami, yung isa mong yung isang ganun nung lagyan, ipatong mo. Kaya lang dapat may kahoy. Ayun. Na flat. Sa kapitbahay. Hindi ko pa may lalagay ko. Ito yung mga angels, Santa Claus. Ilaw. Take a little time. Hala, ang liit nito. Oh? Baka doon yun, isa-isa. Hindi, magkakaano lang yun eh. Magkakasize lang lahat yun eh. Dahil nga siguro sa mga Susunod, oo. Di ba Nag-ano siya, siguro yung iba nag-expand. nag-compress gano'n. Nag-compress.
Because the particles. Hindi eh. Ano na, Mi? Antok na ang babaeng ito. Kainin nyo na yun. Thank you. Thank you everyone for watching. That is my Christmas tree. Merry Christmas!